endorser. Absolute. Baka naman. Suncare. Cellphone. Cellphone with assuming Sticker. Wi-Fi. And Coca-Cola. Baka naman, Nature Spring din. At wala na akong battery. Wala pang memory. Oh, edit pa more, eh. Ay kami sa Shell in front of Perpetual. Help! Mas activated charcoal. Ang problema, di ba si Manigrato? Hindi na nagpuputi. Ay! Black ice cream to make your lips black. Smile! Doggy spotted! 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 Sino ito naglabay sa likod? Doggy spotted! Good afternoon. Mama Kepsisan. Siyempre, kadalagaw na mo, hindi pwedeng hindi kami kasulod sa pharmacy. Kawawa us! Napakabait ko pa talagang bata, pero hindi ko alam ba't ginaganito ako. Siya. I can't. Imagine, ginungit-hungit. Yako tapos wala yung diretso sa akong baba. Grabe, ganyan lugira. Takaan ko puli ko Work mode muna tayo, friends. Nanay. Naway ko ni Lea. Magluto siya sang garlic, onion, kag... Chika. Chika. Bastan mo siyang onion mo. Ngayon pa picture kang i-vlog. I-vlog. Basi trending ka na. Recorded! Wala ko to ay.
Nakakabalo ka mo sa bunin ko nagmana. Mother, dinner is served. Wow! Siguro susunod na. Sa buwan ng hapon. Vegetables on the side. Serve for mother dear. Thank you. Wala siyang cheese. Akin lang lahat ng cheese. Isang bar ng cheese. Wala niyo na. Regalo yun sa akin sa 2020. Cheesy food. Good morning. Dahil ako sa magulang ko kayo. Maluto sa cake. Simuna? Ako ang subong cameraman. Siya lang ating bagong vlogger! Ano ang istorya mo? Blooper. Sila na storya ko lang yun. Nana! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang nagganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!